Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa akin po pala, may ginagawa ko dito guys na Nissan Maxima 2012 model. So, ayan. Nissan Maxima 2012 model. Bali ang pinakaisip po nito guys, nag-uubos po ng tubig. Yan. Ito po ang pinaka-issue nito guys. Yan. At kung mapansin po ngayon guys, backlash itong harapan ng timing components at tanggal na rin po yung timing components, yung timing chain. Kasi po guys, yung water pump nito ay andito po mismo guys sa loob. Yan, ito po yung water pump nito guys. Gawa nung bakit po ito guys nag-ubos ng tubig. So sira na po ito guys, itong water pump na ito. Sira na po yung seal kit. Yan. Paano ko po guys nasabi na 100% na sira na yung kanyang water pump? Dito po kasi guys sa bandang harapan, papakita ko lang po sa inyo. Papakita ko lang po sa inyo guys, yan. Kung sa bandang likod po guys ng alternator dito. Yan. Dito po sa lugar na ito guys, meron po diyan meron po sa harapan ng block mismo. Meron po diyan guys port na exhaust passage ng tubig. Once na nasira po guys yung seal kit ng water pump nito guys, dadalo yung tubig at lalabas sa bandang harapan ng block or likuran ng alternator. So once na may tubig na po dyan na lumalabas guys, 100% po na sira na yung seal kit ng water pump. Yan. Nissan Maxima, mapa old model man guys na Nissan Maxima or ganitong modelo or Nissan Altima, basta mga basics engine guys. Okay? Dito po yung water pump nya. At dinisenyo po yung butas dito sa bandang harapan na yan para passage ng tubig, para malaman pag sira na ang seal kit ng water pump. So kung mapansin po natin guys, ngayon uugain ko po yung pinakagranahin ng pump. Yan, ang laki po ng salyada guys. Oh. Yan, laki na po ng uga. So sirang-sira na po yung seal kit niyan guys, pati po yung parang bearing niya dyan sa loob. Pagkatagalan po guys na hindi hindi mapalitan, yung tubig guys pupunta mismo sa hahalo na po mismo sa mga or sa loob ng makina or sa engine oil, hahalo na yan. Magiging tubig at langis na po yan. At pag hindi po guys napansin ng may-ari ng po din napansin ng may-ari, naubos na pala yung kanyang tubig at namalo na sa langis, posible po mag-overheat. So pag nag-overheat kayo, sigurado pwede na bingkong ang cylinder head. So mauwi sa top overhauling, pagpahit ng head gasket. Kaya napaka-importante po guys na bago po tayo magpaandar ng sakyan, lalo na po medyo luma na yung ating sakyan, mas maganda po check muna ng tubig, check ng langis, kung walang mga tagas ng langis or tubig. Yan, is open na po yun guys, na pag magpapaandar po tayo ng sakyan, kailangan check po muna natin sa mga reservoir kung hindi nagbabawas or yung level ng oil di nagbabawas. So malaman po natin doon guys pagka
Siyempre, bukas na po sa level, meaning mayroon yung problema, may leakage. External leakage man o internal leakage. So, sa ngayon pala guys, ang karamihan pong gumagawa nito guys, ng itong mga makina, basta mga V6 engine ng Nissan, karamihan po binaba yung makina para palitan yung water pump. Kasi nga po medyo masikip po dito sa bandang harapan, pero pinapakita ko lang po sa inyo guys na hindi na po kailangan baba yung makina. Ngayon ito pong modelo guys, mas madali pong tanggalin yung water pump nito kaysa dun sa mga old model na V6 engine ng Nissan. So medyo madali-dali po ito kumpara dun sa old model. Basta kung makita naman niyo po, yun, wala po akong ibang dinalaw dyan. Yun. Sinishare ko lang po sa inyo guys yung yung kung saan yung location ng water pump ng ganitong model, Nissan Maxima 2012 model. At para kung sakaling maka-encounter po kayo ng ganitong trouble guys, na halimbawa magkakaroon kayo ng water pump, pag nakita niyo po itong video na to, pwede niyo po itong gayahin na kahit hindi na ba yung makina, kaya lang pong dukutin. Yan. So yan. So ito po yung kanyang timing chain tensioner, chain tensioner o damper chain guide. Yan. At yan po guys yung kanyang timing cover. Yan. So pag nagbaklas po tayo guys ng timing cover na ito, hindi po kayo mabaklas pag kahit hindi tinanggal yung oil pan, kasi po guys may tornilyo ito dito. Papakita ko po sa inyo. Yan. Yan, may tornilyo po yan guys. Dalawa. Yan, isa, dalawa. So kailangan po guys tanggalin muna yung oil pan para madukot yung dalawang tornilyo dyan. Pag natanggal na po yung guys, yung dalawang tornilyo dyan, madali na po itong tanggalin sa palabas na ganyan. So yan. Ito lang po tinanggal ko dito, isa na to. Kasi babangga po ito guys sa doon sa camshaft sprocket. Pagka hindi po tinanggal yung dito. Yung housing ng camshaft sprocket BBT solenoid. Yan. So yun guys. Maigi po at nasipat agad ito na may-ari na nagbabawas yung kanyang tubig. So pagsilip ko nga po sa bandang likuran ng alternator o bandang harapan ng makina, may tagas ng tubig. So hinatulan ko po agad guys na pipe ng water pump. Yan. So papakita ko ulit po sa inyo guys yung bagong pyesa. Ito po yung bagong pyesa guys. Yan. Pump assembly. Yan din po yung kanyang part number. Yan. Original po guys yung nabiling pyesa guys. Sisilipin ko lang po yung loob guys kung parehas na po ng nabili. Ayan. Ito po guys yung ito po yung brand new water pump. Ito po itsura niyan guys. Itong mga group na to guys para to sa o-ring. So parang walang bawang o-ring to guys Kung walang bawang o-ring, pabibilin ko siya guys ng o-ring.
para kailangan bago yung o-ring guys, hindi pwedeng luma kasi pag tumagas or pag luma yung o-ring, posibleng maghalo yung tubig sa tsaka langis, or posibleng tumagas yung langis sa bandang likod. So kailangan guys bago yung o-ring ng water pump. So yan, pag bibili po kayo guys ng water pump ng itong sakyan, ito po yung part number nya. Nissan Altima or Maxima, parehas lang po yan guys. So basta V6 engine. Yan. So tulad nga po ng sabi ko guys, pinapakita ko lang po sa inyo guys kung paano magpalit ng water pump at kung ano yung palatandaan na sira na yung water pump. Yan. At this guys, na-share ko po sa inyo kung paano magpalit ng water pump na ganitong klase ng makina. V6 engine. Nissan Maxima 2012 model. Yan. So, madali lang po guys, medyo tsagal lang po. So, bago po ito guys i-assemble, linisan po maigi yan para 100% po na maganda yung kakalabasan ng ating trabaho. So, sa ngayon guys, hanggang dito lang po muna ang video. Sana po nakapag-share na po ako sa inyo ng konting kalaman tungkol sa paggagawa ng sakyan, lalo na po sa itong trouble. So, nag-ubos po yung tubig. So, coolant loss. So, pag napanood niyo po itong video na to guys, may idea po kayo kung paano magpalit ng water pump ng ganitong klaseng sakyan. So malaking bagay po ito guys sa mga kaibigan po natin na mekaniko na gumagawa ng sakyan dyan, sa mga car owners, para medyo aware din po tayo kung paano i-check yung sakyan. Halimbawa, nag-ubos ng tubig, kung saan sisilipin yung tubig, kung saan ba na tumatagas. So may idea na po tayo guys pag napanood niyo po yung video na ito. At sa mga nag-aaral po ng automotive guys, malaking bagay po ito sa inyo. Yan. Medyo tambak lang po ang trabaho dito chef guys. So sa ngayon po guys, hanggang dito na po muna ang video. Maraming salamat po. Sana po guys, paki-subscribe niyo po yung aking channel, Kiko Mekaniko, at paki-pindot na rin po yung notification bell na all po para every time po na mag-upload ako ng new videos, ma-updatein po kayo guys. So malaking bagay po ito, magsilbi as a reference. So maraming salamat po guys. Hanggang sa sunod po na video. God bless.